Lalakad tayo po. Manalain tayo po. O kasasakdalang maestro, aki kaming Ginoo. Pasibay po, o hindi po yung metong nga konbensyon, gagawan ming sakop na pong Apostol Santiago. Ginoo makanyang kaya pong makatipon king kayabakan na iti. Bang makanya mila pong gawan dembalang tungkulan mi. Ginin Diyos, salamat po, milabas siyang peparamingo. Makanyan me pong iningat imbalang metong kaya kami. Salamat ginin Diyos, king kayabakan na iti. Pegkalob me po kaya kaming anak mo, ing kaya kaming be. Salamat po, king persa ampong sikanan. Bang malaya mila pang agalawan ginin Diyos, deng banal ming tungkulan. Ginin Diyos, ngining makatipon kaming ngini. Nung makananong puryanda ka samban king kikampang espiritu. Diyos ko sana makanyan me pong ipagkalup kaya kami itang kabyasnan. Ginoo ko ini po yung kikang gamit a pinili karenda ka lalong lana po yung kikang pengari. Makanyan me sana ragong pasiknangan pa. Ibimper sampong sikanana bang agalawa na pang ingkayang banal at tungkulan. Bang gamitan me gino'n Diyos kareng kaya kang upaya, turo kaya kaming libutan. Ginoo, salamat po. Nung nanuman po itang agawaming pamagkulang, kareng aldoming mga labas, magsama mo kaya po kaya kang ini, insana, ibiyame kaya kaming anak mo, himbalang sarili mi, itang kapatawaran. Igpambanali kaya pong anak mong pinili mo, magumpisa na gino'n Diyos kareng manungkulan, ang gana po ka rin miyembros. Sana makanya mila pang lubusan, agalawan ating katapatan. Den kaya kaming balang tungkulan, apeg kalup mo kaya kami. Ginoy kaya ang anak mong yening makatipon yeni. Ni naman pong ating bit-bit kapanamdaman, pusan o problema ka rin kaming balang biya. Sana ginin Diyos, makanya mo kaya pong di ng kapasnawan. Gabayan mo kaya ginin Diyos, iloko mo po sanitang kinan king balang sarili mi, at nanumang kasangkanang ginin Diyos. Ginoo, pasibay po, orin mo po rin kaya kaming dimot, akaralungan kaya kaking oras sa iti. Insana, pa makanyan mo lang pong tanggapan, kaya kang banalay harapan, at makanyamin ang pong tanggapan itang kaya kang lima pamipala. Anya rami nga ni po ginin Diyos, king lagyo ng Yeso Kristong bugtong mga lak kaya kaming tagapagligtas. Kambeda po rin kaya kang banala pangakong Espiritu Santo. Iyan na sa po. Thank you.
Ah, isang magandang umaga po sa ating lahat. At muli po tayo ay nagkatipon-tipon upang muli po nating gawin ang ating banal na tungkulin sa nag-iisang Diyos dahil po ito ang ating tungkulin habang tayo po ay nabubuhay dito sa ibabaw ng lupa. At ngayong pong umagang ito, napakaganda po ng ating temang tatalakayin at ito po ay nauukol din sa pag-ibig. At ang tema po ay sila'y iyong inibig. At tayo pong mga magulang, ito po ang palaging nakatanim sa ating mga isipan na sa ating mga anak.
na palagi po nating iniisip na sila'y ating iniibig. Wala pong magulang na hindi umiibig sa ating mga anak. Kahit po anumang ang ginagawang hindi mabuti laban sa iyo ng iyong anak, sila pa rin po ay ating iniibig dahil po sila ay ating mga anak. Ganun po ang ating Panginoon. Ang ating Ama, sinugo po niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesucristo dito sa sanlibutan. Dahil sukdulan po ang pag-ibig niya sa atin, nag-iisang anak, isinugo po niya upang tayo po ay tubusin sa ating mga kasalanan. Hindi po niya sinugo sa mga banal, kundi sa atin po. At ito po ay nakasulat sa referensya ng ating tema. Basahin po natin dito sa San Juan 3:16. Ito po ang nakasaad sa San Juan 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yun po ang mensahe ng ating Ama sa atin. Isunugo po niya ang kanyang bugtong na anak para po tayo ay hindi mapahamak. Ilip po niya tayo sa ating mga nagawang pagkakasala. Ibubuwis po niya ang kanyang sariling buhay na alam naman po natin ang ginawa ng ating Panginoong Jesucristo. Dumanas po siya ng maraming paghihirap. Binuwis po niya ang kanyang sarili para sa atin. Ihalay po niya ang kanyang buhay para sa atin. At yun po ang kanyang misyon sa atin. Kahit saan po siya dako pumunta, ang pag-ibig po ang kanyang mensahe. Dahil ito ang pinakadakilang utos na ipinagagawa ng Ama sa atin. At ito po bilang ating Panginoon, bilang tayo po ay kanyang iniibig, dapat naman po nating suklian ang pag-ibig na ibinibigay niya sa atin. Hindi lamang po sa salita. Madali pong sabihin na iniibig ko ang Panginoon. Subalit, malayo po sa gawa. Kailangan po may kalakip na gawa ang pag-ibig. Gumawa po tayo ng mga kawang gawa sa kapwa. Gawin po natin ang utos na ipinagagawa niya sa atin. Yun po ay sakop ng pag-ibig na ipinagagawa niya sa atin. At isa rin po sa mga Pariseos na pilit tinatanong sa ating Panginoong Jesucristo kung ano po ang dakilang utos, ito po ay ang pag-ibig. Basahin po natin sa San Mateo 22:37 hanggang 40. Ito po ang nasusulat sa San Mateo 22:37. At sinabi sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Sige po, 38. Ito ang dakila at pangunahing utos. Yun po, doon lang po tayo pong mananampalataya na sumusunod sa ating Panginoon. Doon lang po tayo, kumbaga, bigyan ng priority, yung pag-ibig sa ating Panginoon ng ating buong kalakasan, ng ating buong pag-iisip, at ng ating buong puso. Sige po, 39. At ang pangalawang katulad ay ito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Yung iba,
sinasabi paano natin iibigin ang ating Panginoon na hindi naman natin nahihipo, hindi naman natin nakikita. Madaling sabihin na iniibig ko ang Panginoon, hanggang doon lang. Subalit ang Panginoon po ang siyang nakakakita sa lahat ng ating mga puso. Nababasa niya ang ating isipan. Kaya gawin po natin ang nararapat ay ang ibigin natin ang kapwa. Yun po ang ating nakikita. Yun po ang ating pong kapwa ay siyang sumasalamin sa ating Panginoon. Kung paanong ginawa mo sa kaliitang inyong kapatid, ay hindi mo sa kanila ginawa, kundi sa akin. Yun po ang nakasulat sa Biblia. At masasabi mong kinamumuhin mo ang iyong kapwa, para na rin po nating kinamuhian ng ating Panginoong Hesukristo o ang ating Panginoong Ama. Kaya sige po sa 40. Sa 2 utos na ito'y nauuwi sa buong kautusan at ang mga propeta. So, alam naman po natin na ang Panginoong Hesus o ang ating Panginoon, ibinigay po niya ang 10 utos kay Moises. 10 utos. Subalit, nung dumating ang ating Panginoong Hesukristo, ginawa na lang pong 2. Ito nga po yung pinakadakilang utos. Nasasakop na po o nasasaklaw na po ang 10 utos na ibinigay ng Ama kay Aring Moises. So, kaya po, ito po ay bigyan natin ng mga kalakip na gawa. Hindi, sinasabi ko nga po sa inyo, hindi lamang sa salita, kundi gawin po natin. Yun po ang nararapat. Gumawa po tayo ng maraming kawang gawa. Alam naman po natin tayong mga espiritista, ang ating doktrina, karunungan at pag-ibig ay siyang papunta sa Diyos sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Alam po natin yon, lahat tayo ay natatalastas po natin ang katagang iyon dahil po yun ang ating pangunahing doktrina sa ating pananampalataya. Doon po tayo alos tumatalakay. So, paano po natin magagawang may kalakip na gawa? Tungayan po natin dito sa San Juan, uli, sa 15:10. Ito po. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, ay magsisipanaan kayo sa aking pag-ibig. So, kung mananatili po tayong gumagawa ng kanyang mga utos, mananatili po tayong gumagawa ng pag-ibig na aayon sa kanyang paningin, mananaan po ang pag-ibig niya sa atin. Hindi po lalayo ang pag-ibig niya sa atin. Ito po ay, kung kahit saan po tayo dadako, ang pag-ibig po ng Diyos ay palagi pong nasa ating tabi, o nasa ating puso, o nasa ating pag-iisip, o nasa ating pagkatao. Gaya ng aking pagtupad sa mga utos ng aking Ama, at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. So, inahalimbawa po niya na kung gagawin po natin ang pag-ibig, siya po ay mananaan sa atin gaya ng pag-ibig ng aking Ama. So, magkasama po sila at ako'y mananatili sa kanyang pag-ibig. Hindi na po sila mag-iiwalay. At kung umiibig po tayo, ay mayroon naman pong biyayang nakalahan sa atin. Gumawa tayo ng pag-ibig, nasasabi ko nga na kahit ano po ang mga bagay, kaliliit-liitang bagay na ating ginawa, na kapuri-puri sa paningin ng Diyos, ito po ay mayroong kalakip na biyaya. Gumawa tayo ng kawang gawa sa ating kapwa, ito po ay sinusuklian ng ating Panginoong Hesukristo. Basahin po natin dito sa Deuteronomio 6:2. Ito po.
na ikaw ay matakot sa Panginoon mong Diyos, na iyong ingatan ang lahat niyang mga palatuntunan at ang kanyang mga utos, na aking iniutos sa iyo at sa iyong mga anak, at sa anak ng iyong mga anak, sa lahat ng araw ng iyong buhay, at upang ang iyong mga araw ay lumawig. So ito po ang kalakip na biyayang ibinibigay po sa atin ng ating Panginoon. Gumawa po tayo ng maraming pag-ibig, maraming kawang-gawa sa ating kapwa, sa ating Diyos. Ito po ay mayroong biyayang sa iyong sarili. Hindi lamang po sa iyong sarili, kundi sa iyong mga anak. Hindi lamang po sa iyong mga anak, kundi sa anak ng iyong mga anak, sa ating pong mga apo. Yun po ang pangako ng ating Panginoon. At ito po, lumawig ang iyong buhay. Umaba po ang ating mga buhay. Kung, let's say, halimbawa po, hanggang 50 ka lang, tayo po ay may kanya-kanyang buhay na tinanggap. Hindi po pare-pareho ang ating buhay kung kailan tayo kukunin ng Panginoon. Let's say, 50. Kung gagawa ka ng maraming kawang-gawa, pag-ibig sa kapwa, sa mga utos ng ating Panginoon, dadagdagan po, magkakaroon po tayo ng extension na buhay upang muli po nating gawin ang kanyang kagustuhan. So, aaba po ang ating mga buhay. Yun po ang pangako. Hindi lamang sa ating mga anak at sa ating mga anak ng mga ating mga anak. Kaya po, napakadakila ng Panginoon. Hindi lamang po, yun ang pangako ng Panginoon. Hindi lamang po aaba ang ating buhay, kundi pagpapalain pa po ang ating mga buhay. Kagaya po ng nasusulat sa San Mateo na hanapin mo ang kanyang hustisya at katuwiran, ang lahat ng bagay ay ibibigay sa iyo. Ibibigay pong kaganapan kahit hindi po natin ilingin sa Kanya, ay kusa po niyang ibibigay sa atin. Kagaya po kay Aring Solomon, umiingi lang siya ng karunungan, subalit dahil sa kanyang kabutihan sa Panginoon, binigyan pa po ng mga biyayang singkup-siksa, hanapin po kayong kapampangan, lala po king kaya katamong kandungan. Potang gewatala rin kayang banal at tungkulan. Kaya, basan tayo po kay Deuteronomio Pasibayo, kaya ng 30:16. Ito po, sa 16, na iniuutos ko sa iyo sa araw na ito, na ibigin mo ang Panginoon mong Diyos, na lumakad ka sa kanyang mga daan at tuparin mo ang kanyang mga utos at ang kanyang mga palatuntunan at ang kanyang mga kahatulan upang ikaw ay mabuhay at dumami at upang pagpalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lupain na iyong pinasok. So, tingnan po nyo, pagpalain ka sa iyong buhay. Kahit po hindi mo ilingin, ibibigay niya kung kailangan. Di ba po? Napakasarap na po. At ngunit sa kabila po ng lahat ng bagay na ito, may kalakip naman pong kalungkutan. Pag ang isang tao, dahil inibig po tayo ng Ama ng ating Panginoong Jesucristo, subalit pag tumalikod ang isang tao, gumawa ng kahalayan, gumawa ng iba't ibang hindi kanais-nais sa ating Panginoon, ano po ang mangyayari? Ito po ay minsan masasabi kong nakakalungkot. At basahin po natin dito sa Deuteronomio uli, dito sa 30:17 hanggang 19. Ito po ang medyo nakakalungkot kapag nakita natin na ang mga iba lumalakad sa sanlibutan, sa kagustuhan ng sanlibutan. Ito po ang ibibigay at isusukli ng Panginoon sa kanila.
Ngunit, kung ang iyong puso ay lumiko at hindi mo didinggin, kundi maliligaw ka at sasamba ka sa ibang mga Diyos at maglilingkod ka sa kanila. Sige po, 18. Ay aking pinatutunayan, ito po, ay aking pinatutunayan. Kumbaga po, patunayan na kay katamo. Kumbaga po, gagawin niya sa atin. Sa ayaw at sa gusto natin. Sa inyo, sa araw na ito, na kayo ay tunay na malilipol. Ito po. Patunayan na po kay katamo na lipula na katamo. Hindi ninyo palalawunin ang inyong mga araw. Hindi man po niya pahahabain ang ating mga buhay. Lilipulin po niya tayo. So, nasasabi ko nga, kung aabot ka ng 50, baka 25 years na lang ang aabutin mo pag ikaw ay hindi sumunod sa mga kagustuhan ng ating Ama o ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi ninyo palalawunin ang inyong mga araw sa ibabaw ng lupain na inyong ipinagtatawid. Sige po, sa 19 uli. Aking tinatawag ang langit at lupa. Nagpapasaksi pa po siya sa langit at lupa. Saksi ang lupa at langit. Sabi niya sa saksi. Pag saksi po, mayroon pong third party. Aking tinatawag ang langit at lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa. Kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong bini. So, tingnan po ninyo. Malilipol ka, hindi ka palalawigin sa mundong ibabaw. Puro po sumpa ang ibibigay sa iyo. Daranas ka ng maraming pag-iirap. Hindi ka po, naka po ipala, king biemo, kayang kapampangan. Kaya sabi po niya, piliin mo ang buhay. Ikaw ay mabuhay at ikaw at ang iyong mga bini. So, kailangan po gawin natin ang buhay na naaayon sa ating Panginoon. Pilit po niyang sinasabi, kaya piliin nyo ang buhay na matuwid sa harapan ng kanyang Ama. Kaya po, dahil dito po, tayo pong mga sumusunod sa kanyang kagustuhan, alam naman po natin na ang pag-ibig ay napakadakilang utos. Mahirap man pong gawin masasabi kong mahirap gawin dahil sinasabi niya, ibigin mo ang inyong kahaway. Sinumpa na kapuning kekang kaluguran, penyindi na kang kandila. Potang kay pagawa na pa ning kekatamong ginuna, luguran ming kekang kasalang. Napukasakit, pero dapat tamo pong gawan. Uling nanuman po, ang gawan tamo. Gasgasan mo mga dingke kang tud. King pamanyamba, king arap na ning altar. Potang ating kang kapate, eman po marandam, yung kang panalangin, ita po yung makalungkot. So, nakasakit, napukasakit, potang atin muwake ka. Diyang muwake ka, kalwaman ikang muwake ka. Potang atin kang ayisip pa, muwake ka. Makasulat po kayong Biblia, eman po marandam, yung katamong panalangin. Kaya kailangan detang yaganagan ng pusan, kaya katamong pupusanan, at pupusanan da kaya katamo, din kaya katamong kalupang tao, ilukas tamungan, bata mo pong karapat, dapat kingarapanan ng Diyos. Kaya, katataulian po, tamo po malungkot, na minsan itamo pong tutuki kayo, daranas tamo ring lungkot, daranas tamo ring pagsubok. Po tagala nga, sabi tamong, tamo tutuki kayong lugod pagawa na kaya katamo ng Diyos. Ali po, makasulat siya po kayong Biblia, katataulian niya mo po sitas, kaya niya pong Hebreos 12:6.
Ito po yung kauli-uli yung sitas na iiwan ko po sa inyo. Ito po, sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig at inaampas ang bawat tinatanggap na anak. So, tamo po malungkot. Potang daranas tamong subok, daranas tamong kasakitan, bahagi na katamo po ng Diyos. Uling, kanita po patunayan tamong anak na katamo ng Diyos. Makasulat dyan po kay Hebreos. Muli, salamat po kayo. manatili sa karing balang metong king lagyo na ning kekong pamaniwala. Ay tambalang lulwal karing kekong asbok, makaibiyesa ng malagong alimbawa karengatiyo king kekayong kagulutan. Ing metong at metong pakikwana ng aldoy lili ni siya.
kapamilatanan, mayap, apanya patna, king pamakramdam, king upayanan ng Diyos. King lagyo na ning Ginoo, king kanakong pangaityo, lumanyen dakala atenam dakalia pupulan, king lagyo na ning kayang pamaniwala, king lagyo na ning kayang kasalpantayanan alilinis na yaldo, ing kayang sarili, king tunay pa ang patuto, king kayang kapaniwalan. Mayap, oras at kalam, king lagyo na ning gending kekong panalangin, karing balang penandit elam mama ko blas, at iyo ing gabi na ning Espiritu Santo yang manatiling persay chikanan ang gaman kapilan. Mayap ayabok kekongan. Makisabi kong mayap king oras ay tiking kanakong pamanipa. Eko susugatan dimbalang kekong sarili. Ikon tatalan king metong ayalimbawang yagkasda din kekong labi. Pero pakaingatan yung kekong sarili. Aldo kimbalang kekong pamangimut. Balang penandit. Karing kekong pamanakbang. Piling-pili laring amanong mababasa king ebanghelyo. Pakikwanan niyong alang balakwid alalto king kekong pamangamano. Bisa ko te bisa. Makaibian akong maragol ay alimbawa. Lewenyo, ing maygit itang ating kong ararapat ayakakwara ing lino na ningke kong sasabihan. Egit lalo na ing kasalpantayanan daragulya, lalakad laring kekong pamagmaneho karing kekong sarili. Makaibig ko sanang metong ugnayan ayabe-yabe. Apapaltoy sana ing kaselanan ng kauduburan ng kasalpantayanan na pigmulan nyo nung nanuya. Nung nanuya, abaluye, asasabiye, sana eko mamako ket ang punto de bistana ning kekong kapaniwalan king kasalpantayanan. Manalangin kong tapat kin Diyos. Dimpagawa kong nobena kaya kayo, eyo kakalingwan, eyo sasalanan, uling eldo, ing kalamidad daragol, nung akakityo, ababalitan nyo, pilanlaring kaladwang mamako, kilob na ning eldo, alang makasabing atin lang ang kasalanan. Anyay kayo igit ko karela. Balo yo impatakarana ning kekong pamaniwala. Darapat mayap, mapibabata, pamikaul-kaul, pamisasan metong, panamdam na ning metong, kayayangan, at karimbalang penandit. Pakikwanan yung alang mababalatong ke kayo karing kekong pamangamano. Huling luluwart na ring aldo kalaguran. At ikoking lado na nimpamanyalpan tayo. Bisakot bisa, tatalanan niyeng ebanghelyo, meto nga kekong pamagkamali, pikasalanan yunongan. Sa kanong magteksto kayo, ing lalamaning ebanghelyo, itang makawukulya ke kayo, piling-piling iagkasye ing letra na kapakananengan ning kasalpantayanan. Eko bitasang darake babanggit king nanumang bagay ay isipan yung makaramdam ay ating masusugat. Alakong pakialam, nung naning megawa karela, impakialaman nyo itang agagawayo. Ing makasunis nung tetera kayo, mabiyasa kontak banking sunata.
Eyo payalian king kekong sarili, karimbalang penandit, inge ko magkamali, eko papagkamali, kapamilatana, nimpa mag-aralyo king kasalpantayanan. Ing libro maselan nyo, ing amano gintuyo, hanggang maselan niya at maging gintuya, karetang makakilalang lubusan king lado na ning kasalpantayanan, laltoyang eusto. Ikayo king kekong tipunan, yung pakikwanan yung alilinis yung ganap ding kekong daklat. Aliwaya, ing ninumang makabanggit kaya ing babasa king libro o magteksto, itang makaluwal king lado na ning kayang kasalpantayanan. Pagamu ko ke kayo. Pagamu ko ke kayo. Aldo na ning kekong pamag-aral, mimingat ko sana laltoy ing kabyasnan. Uling dakal ng panahon, ing meyakit yung kapagalan, lipat daretang meko na ke kayo. Ikayo'y sinalisingeni, lintoy ing sibol kapamilatana, ning malagurang alimbawang gewa. Alang misabit no karinman, alang meka sabing ninuyaman, ing teksto na makanya nyo. Manibat ka ring mamuntukan, manibat ka ring opisyalis, ing ating meka sugat kindindamda. Ing kasalpantayanan bubugya. Ing kasalpantayanan, metong yang bulaklak, istong tinud ko king kaparanan, luntoy ang bangluna, ikayo na yung makuswelo. Ingatan nyo rin ke kompa mga manot mamagsalita. Eko bogas, eko mamirapal. Pakikwanan nyo, nung sasabihan yung mikakalugod kayo, mumunay sanang mayayakit ke kayo. Ing lugod adalise ay lampa magkanwari king kekong sarili. Mabiya ko nga sanang ayemplo. Karimbalang penandit, uling ang gyang numano kong kulait. Sabihan yung ing katutuan at ineke kayo. Nung mababakas, ingalang kapibabatan. Nung mababakas, karingke kong pamanakbang ating mitatalabo. Eko magpatuto. Babiya ko rin nga mano, uling tuto yung panahon. Tutuki kayo naman. Kintuanan yung panahon. Banting upayang lalo kong mimulat, lalo kong sumulong, lalo kong tumibe, lalo kong mapibabata, lalo yung akakit itang epaykit. Ating sablang akakit yo, alalarin nyo, nung ating mansa, alalakoyo. Eko pa pagkamali king kekong pamagsalita. Kaluguran, manibat king minuna, ing yato babayo nening Diyos, ene lobos abayo. Ang gaking mituki-tuking panahon, pepalbog na ing yato. Mamili ang bini, alamo ring tune bini. At tinuking lubusan. Ding apostoles, ginamit nala, kapamilatanan ning kayang upaya, kapanamdaman, mga bulag na mata, nanumang bage, gewa na ning ginom. Dapat pangaybat na, mababating king katandanan da, ding sarili rin tao. Ikayunwanan kayo, nung ating masasaalak, alino na ning sibol, king kekong pusot kapanamdaman. Akakit yun naman, isibol mamagos yang alantok nang. Nuanan kayo. Sasabihan ko yung katutuan ke kayo. Anyayi kayo, pakikwanan nyo ng ikong babas ang Biblia, mimingat kayo. Mimingat korgo, uling inggabon, atin yang balugbog. Itampara ke kayo, iyayin buklatan nyo, makayangkop king ebanghelyo, ala na kombit asang darakaya na nanumang bage, ay makapalob ke kayo. Kapamilataning kekong kasalpantayanan, isadsadyo, gawan nyo,
iko mismo salakan nyo, ring kekong pakiramdam nung atin lang atitipon at talagang manatili nung makawakat at makatanam karing kekong puso. Ganakan nyo buko ding makaluklukokin. Aldo na ning kekong pamanyamba, pakikwanan yung makaibekong bet o letrang maragul, na malyaring ulit-ulitan nyo at mayakit at makilala ingatimpang metisod ke kayo. Noong patuloy ay ang sibol, ibiyayetang kayang lasa, kay bayan tikman, banting upayang nung mayumuya, alang kayang ganan, mayumuyang alasro. Anak na ng Diyos, ing katutuan sabihan ko. Bisa ko te bisa, king kekong kabilyan, king kekong pamaniwala, king kekong pamagumpisa, king kekayong pangatikdo, ring medyo minidad ilang mumunang dilim pekaw bispuna ning kasalpantayanan. No ka rin lang. No ka rin lang eni. No ka rin lang eni. Ikutang yu king kekong sarili. Nano yung kekong gawan. Nano yung kekong daptan. Banting upayang insibol ang mariyaring mamalang alang kayang ganan ay bianitan tulo na kaya kayo ni banala pangako. Pagmasdan ko, sisisyatan ko nga lang patugot, karimbalang penandi na ning pamamaala ko king kasalpantayanan. Pila ng banwa. Petsang 47. Bakit? Nanong kasangkanan? Dinganggang medyo minidad o opisyalis ang mga tuwak karisentro ilang kapibabata. Ketiman, kekayuman, ding kay nakan dapat kong mimulat karela, nabo ko ditang makapagkantala kingarap nim plataforma, ding medyo minidadyo, asawang mamuntukan, no ka rin niya. Ding kaya benang mga siwaking kasalpantayanan, magnegosyo la. No ka rin la pupunta. Ing meto nga medyo minidad, ibiyaneng kapakananak king kayang katungkulan matayat miye. Uling in Diyos yang kautos na. Manibat kim petsang 47, pengatawanan kong agawa itang hanggang plataforma na ning kasalpantayanan karing tutuki pa kaya kayo at minuna kaya kayo hanggang mabiyaya ing gamit ay ni. Alang meka sabing elatutuding hanggang inagkas ko nga man. Inyanuanan kayo. Kapamilatana ning kasalpantayanan mamuntukan. Bakikwanan yung miyabe-yabe kayo. Manakit ko sanang mapibabad ang magserbisyo king kekong katungkulan, uling daragul at daragul bisa ko te bisa, emoy kong maniwalang manintun king katutuan. Nung misan lalawin ko, ingaglena ning kasalpantayanan, agagawareng mabayat ting keraklan, kanako'y mabayat. Potangin sangkan, potangin ebisa, karinya mulal to mabayat, ing kasalpantayanan. Pero ay kasalpantayanan, potang masisit, bol, king kapawalanan ning metong nga tao, at meking kanyaman, adwana ing burina, sa sabihan ng Ebanghelyo Tartekso, ibyanan ng Diyos, detang atiyo kaya, atiyo namang karela. Inya, anak na ng Diyos, pakakalekong bubuklat ng Ebanghelyo. Pakalasan niyo pa, ingamano, nung noyanti, ing kanyamana, ning kapasidad nan dandamana, ning metong ataw. Kaluguran dakongan. Ulitan ko ngeni, emo yung makaluklo kayo, emo yung napaparatangyayin Diyos at yung pangako kay kayo.
Agaganak ako, karagun na naman ng kekong obligasyon. Iko hanggang manangkulan, may papatudtud ko pa. Yan ing kukutang kuking kekong sarili. Makapangang ko pang manyaman, kaning kekong gewang plano. Yan pag-isipan nyo yan makanano yang migmulaya king kekong katandana ng plano ngayon, luntoy asang ating kabilugan, itang katawa na ampon letra. Dingal do lalakad la, ding oras mamakola. Itang panyulong ameramdam, yang paintunanda, at panayan, din balugbog adakal ng megarandam. Pasayangan niya ing oras, sana agagawayang ginto karing kekong plano. Nung makanano kong mamangan, makapisol di malan, ingegan-ganang kompleto kaya kayo, dadakayo naman sana, itang kailangan na ning kasalpantayanan, eko malyaring magpabaya, eko malyaring sasayad, iyay impikakalbitan nyo indat mitipong kayo. Eyo kakalingwan, tinggap yo yung kargo ngayon at neking kabayad. Anak na nin Diyos. Indakal atenam kapilan man dakalya pupulan. Iritak atenam ditakya pupulan. Alam patugot king harap nin Diyos nung makananong aduan ko ing eko mabigo. Ing katutuan tanggapan alayo. Manibat king migmula ko, king katungkulan na yan, pilanong medyo minidad, opisyalis, amitik do karindak la sentro, alang bibabato. Alang pinutong ne, ing korona, king kayang kanuan. Bakit? Ing kasalpantayanan gintuya. Eko sasabihan ing kapatid yung ngayon ni, mayap ya. Yang medyo nga medyo mindad, istong yung protektor, malaya yang makagalo, king kayang sarili, dapat nempa kamalan. Ibiyanit ang hanggang kailangan na, ning medyo nga medyo mindad, opisyalis ning kasalpantayanan. Kalupanan yan, makanano yan tumanggi, king kayang katungkulan. Hanggang mabiya kayo. Yan ang simula. Naning pangatik doon ang matalik ning kasalpantayanan asibol tagumpena ng biye. Ding anak ng lalaki mitipon lang. Nano kaluguran niya ing kekong pengare. Bayo ke kwanan, bayo ke lako ke kayo, o kabang mabiya kayo. Kaya beya namang antimong meto ngayon ino, king kekong pakiramdam. Tinangulam. O ini, inggawan nyo. Mga kuna kumananggang mabiya, nakolakwan, kikya ko ngalantok nang, kaya layo, king kekong panimanman. Nano pong gawan mi. Impagobraana ning kekong mamunto ka na bilang pengari, kulkul kong alagang 50 kalkul hanggang babotod. Iko ang atlo. Uling anak ng meko, biyasa ya kempan material abage, kimpa mananaman. Pakikwanan yung hanggang babotod. Pisiping-siping yula, pitukito-ki yula, retang 50 kulkul, yakso yula. Pareho king kaba, pareho king dagul. Uling yang pakilaban nyo, king ke kayong kautos sa tao mamuntukan, kapay siralog. Kolakwan, dilidiling, matelan danop din ke kong pamilya. At sabihan nyo yung Santiago lang kabaldugan.
pengan daring kekon damulag, piabayan nyo nung malangina. Potangening malangina, tipunan nyo, ako na yung balang mutos pasibay ke kayo. Uling bisa ko te bisa, nyamu menatili ay intaw ngayon. Uling dakalya pamilya. Bisa ko te bisa, datang yung kautos yung tao, kanya na yung maragulagay pitan. Pero mamuntukan balo kung may nakalog, sa likod ka ang tao ning mamuntukan. Antay karyo. O ba't nga na pengol kulingan ingabong ko? May kibat ya. Inggamit ako ingatiyo kaya. Makananong eke pakulkulya na si nung ikay mandi na yung meto nga tarlak. Manintong ko pa, ori nga na ako makananong mga la. Pagkabiyeyo kabang mabibiyay ng asawam. Di natangyang pepasibayo. Eka makirap, busten meng makirap, ingke kang kabangal. Di natangyang pepasibayo. Papuntan me ka rin nga na ikaryo banting upayang mayari na yung pisabyan na yan. Agad yan tinikdo ing mamilatan na ini. Eke balo at sinong noyaminta. Basta't papuntan me, kartang na. Sinabi ko, king mamuntukan darandama na huling makasalikod siyam. Inyang miras ne ka rin, teningane nung pinanaldomo, ingibien ng sakitang pangabayad na ning gabonayan, may git 50 hektarya. Kapilan ke bayaran at si. Dirinan da ka nga ng pabulan at 5 aldo. Ing mamuntukan minuliyang kikyak, makanano ya kanya ning gawan tam. Alakang kapaniwalan, ginamit ke impili ngay ni. Potang abak o bengi, bay ko matutod, gisingan may ing matwandili ka ring anak mong atyo Amerika. Ating kumburi kaya. Pakiringot anak. May kiringot siya. O ining gawan mo. Haba kamaranon, eko pamegamsal, ikom bisuyo, munta kayo ketampe kamaragol, at ipanyaliwan yung pamangan. Kamama ko, ketampasbol na, nung noya dadala ning maragol, adanong na. Nimpi ka kwanandang sa nyong, kingke kayong pamamangan. Kamama ko, mamaru kang imalan, amasyas at misulod kang sapatos abalat. Basta't kamama ko, kimpasbol na ningke kayong pipanyalwan. Bibata ko, bibatayo. Inyang mamukla king maragol diling pipagtindan da ka rin. Kumakibiro mamuntukan makatayayin ke kumbi. Talang ka. Dung no ka rin yung pasbol kamama ko. Tung memukla talang kang metong karetang pasbol, uling bisakab ka. Kabuklaan na nintindahan. Maragula groceryng makaba. Indanom na sa pakya. Tinalang-talang ka. Kamama ko ka rin. Ako kayo. Iston bibukla siya yan, tuki ka. Bisa ka te bisa, bisakab ka. Tinuloy dan mamaragol, bisa ka biya. May walaya pagisnawa. Inyang lawende, tintagyang naking salo ngan lapakla. May hospitalya. Kikiyak niya naman yung mamuntukan. Bala mo wala kang kasalpantayanan. Nung alalang akit amesira mo, ningke kang anak, nano impamayan mo king gabon nyo. Alayang masakit.
ang gaking may espitalyang pilambulan king asandang Amerika. Inyang ening kakayap, inalis da ni naman, makanya na naman ing mayayakit. Ginawa lang paralan din doktor. Banting upayang tumibela. Ala na nga gawa ing mamuntukan. Ing gewara, extra ka rin. Ala. Ing kayo payanan ng Diyos, yang makibalo. Linubas deng mabelo ka katawan, ing anak ng mirinan, king sibulat tinesde, king kayang pangalalaki. Istong, ing kayang pangalalaki, pakatandanan mo, mamuntukan nino maning magamit, may lambut, obserbado, may lambut, at sukarin ang kapaknanan ng Diyos. At sinabi ko magagapi, yan impunto dubistana ning kasalpantayanan apig mulanda din tawon takalkete. Kapamilatanan ning patutrong babyeko ni dakal amanandaman, kanser, nano mang kapanamdaman, biirayay kinayap. Detan talagang grabe, agad kong palakwan. Detan taganang kumayap, malalakman lakin. Ninong migmalasakit. Impili ngayon. Matudtudya alang oras basibasan din bato, impi bale-bale na. Pero enadimdam impagal. Enadimdam impuyat. Enadimdam indanop. Uling yaku ingeganaganang gagawa kaya. Ang gangeni, may nandaman niya pambayo. May gisan labalo rin doktor, uling misa kabiyak kaya tampikakman ang dandanom din tanaman da. Kimpami paulo na rin kayang anak sinabra atin niya kanong bato kingate. Extra ikeni, extra iketa, meto nga doktor, enya pakayap, pinasaniya ka rin doktor ang mangayap, yaring kinayap. Pepa uliya, o ininganak na, idalamem, kayang magalang ayaw sa inyo, karin may pasyasat, alalang ikitang giyang nan, may liho. Ikayuman mapaliyari nga ganaganaw. Ibiyene nga nin Diyos ing karakayanan ning material at espiritual. Ang gangya ko medyo mindad. Por ngening magtatagkot magtibe king kekong katungkulan. Ang gangya niyo nakakityo. Petsang 47, mig-servisyo na yung tao ngayon. May sakit yo, pilan lang doktor, at inalang kaya, alam panulong, menyesi ka ng kaya, may liko mo. At yung pagkeran, ding masakit Amerika, ilang magpatutong dirikilyo. Tikdoyo ininganak na. Makalukluk ya datang ko, at ibiya ko itang kaserbisyong kailangan da, uling eroma sabiyang balo ko rin burira. Ing meto nga gamit, may nayak ing kayang katungkulan, may sakit la, di nga anak na. Pepa pali kung danong, pepa yemukla makislam. Dininang ke, sa anong buri mong enimurin tuki kayong kekang anak, ek makibiro, o gawan mong masalese ing kekang katungkulan. Kenya kayang alam patugot, oren atilong yan ikendeng kayang pengari. Gawang ko na po, ing madili ka rin anak mo ito kikengin ik mekdor. Gewa no, mi patutuan niya, ing medyo mindad ka rin, yari ning gamit ko. Nyaring mamilatan, isipan da, nanula katungkulan. Nanula pirsa kingarapanan ng Diyos at karin tao. Antimoy kayo. Nung alang sikanin ngayon kapatadyo, ating kondandaman nala. Ing meto nga minutong ekway biyaking kailangan na ning iglesia malyari. Masakit, pamangailangan, atiko. Basta tapat siya sana ing meto nga tao. Ngeni, ikong opisyalis at tinanggap king plano. Tumili ka sa guli, mamuntukan. Atin kung buring sabihan keka,
Tumili ka. Tulo ka. Di natang na yung kapatid mong babae. Ika mama ko. Inding gewa kung ibno makaukol king kalamidad. Mabayat akabayat alang mitatagan, bundok ya manlalasawane, nimbagyong malapit, king karelang lugal. Eko magpabaya. Eko magpabaya. Lalapit yung dalanan ng bagyong masikan. Nanong kabalduga na nimbagyong masikan king kasalpantayanan nyo, pamyabeya-beyo ang panalangin. Tikdo kayo, pakasadyayo la, dimpusuyo. Tala-tala. Pakikwanan me, tala-tala. Heni. Buriko, bagayan niya yung panalang kanita, yang nga mumurarang pilos liwasan de, dening kapatadyo. Malagad dyan, ibilip. Manintun pamburin tono, kim panalangin, at siyako tukyanda kayo. Kayang bayan. Sige. Harapan. Diyos kabalo mo po ing sabla na anuman. Ipaintulot mo pong lang numa nabalang. Kasal pantayanan magluidya karela. Ninon naning sibol eya po mamalang. Diyan mo ngang sikanan anak kampon matwa. Lalo manungkulan at ka karela. Pagkaban mo ngampo ning biyerang at iyo. Lang numano ba lang kakupinye mong kargo.
kapamilat tani, ting kayo payan mo. Higit lalo na po atopis ialis mo. Diyos ko piling membro miyabeya belangan. Ing maip tampak sa ibiye mo po'y nabang. Bisad-sad lang ang po kinbalang parasan. Ay ti kaulad ning kasalpan tayanan. Sablang opisyalis tinikdo meminto. Diyos ko, higit na po binyating gamit mo. Bulakarinan gangeni ateyu. Bakang magpatutong abene Santiago. Dakal ng agusan si Bula Malino. Diyos kabalo mo, dating hanggang sentro. Ikapoy momotos, abilang manulo. Patutuan tapoying, yan kayo, payan mo. Ing talwing awad ko, ke kakaralungan. Sablang opisyalis at dengka sangkapan. Igit at lalo po ingka kong gagamitan. Aldo ng makaba, eme pa kukuhanan. Oreriring membro, linto pong bungarang. Paraguldongan, deti mintulang. Hemateying lugod, king paman niya badda. Tanda na king sibol, demeka inumla. Tagdagan mong maigit, just ko'y pamibatang. Karing manungkulan at piling membro ng lang naman balang metong man karela. Ibayo mo puso hanggang gamit na. Kasal pantayanan o hindi ka adwa. Diyos ko yung gamit ko, eme pa kukuhanan. Dakalapan na won king biena pay param. Ang gapo anak na binye mong kabiyayan. Umong dagdagan gining yampe nga kumo.
balang may kapiyersa king tabernakulo. Higit na po'y metong ay tipi na lamong. Yaman namdaman mabayat masolo. Diyos ko ilangan mielang kapayapan. Lalong malati anak dang liguran. Ang kapamilya king marayo rang lugal. Balang may kapwersa kasalpan tayanan. Tas ko ring dalong ko tilo po karela. Diyan mo ngang sikanan ang pampagkabirang. Ano mang legalig mayan niya damalan niya. Bilang mapayapa pumiyabe yabelo. Ikaakakit mo banal ng tipunan. Lalong malati anak dang liguran. Akaya beropong aldoma kabayan. Magluwid yaping sibol mamunga yang dagal. Impangat tanam na batis king lelenong. Bendasyonan me pong sibule mamalang. Ing sibul pong iti iyaying pagkabiera. Balang mayanda rapat uli mo'y lugod na. Wakas na dalangin ke kakatatalyan. Inganggang perigro mabayat mang datang. Karela miras sarame pasbulan. Maging dalanan na alapong sintang. Ang pan mo Ginoo ting panalangin ko. Binye mo po'y dapat yempe maalan ko. Salamat ko po kayong pili ko tiyo. Yan mo ang pagkabiye igiding anak mo. Yan nasa maestro king dalong kukeka. Kabang babiye mo po ninuman karelang. Anak tat ilangan king paman walara. Alang man namdaman poros masikan lang. Bendisyonan mo po ang papang panwanan. Mamalay sibol ang gaman
kapilan. Mabaya-bela pong truming paralan. Diyos ko yung pagkapiera, iti kardelang kamtan. Iti po yung wakas ning panalangin ko. Diyos ko anak mula manuman ka na ako. Iti ang hanggang wakas pamamahala mo. Iting kayo pa yan awad ko po'y biye mo. Mabayat at sakit alang manamdaman. Ilangam pot sabla tilangang kabiyayan. Biyabeya bela po inglugod mo tuyan. Sibula malino eyama malayan. Iti po yang wakas ning panalangin ko. Diyos ko ti luke ka, tinuman ka na ako. Hanggang ka wakasan, bendesyon ibiye mo. Penibala mo ngan, iti po balo mo. Iting ka tatawlian at dalong kukeka. Pamahalan ko po kanako ngan mala emuring mamunto kan at pilianak na. Diyos ko sablang membro ipapasabla lamula. Ingat yung karela binye mo din naman. Balampang galorang laltoya uwing nabang balang makagawa. Kasalpan tayanan inglogon mate ang gaman kapilan. Wakas na ginuko milisya ilangan. Kinganggang panganib lang nubalang ening man nyawadla tanggapan daing kalam alang mabibigo. Santiago.
po sa ating lahat, mga kapatid. At para ito ay ginagawa natin. Po. Sa kunsahan ng unang parte po ng ating convention ay ang worship, kung paano po ay tumalakay ang ating speaker sa temang tinatalakay ngayon sa buong riyon. Po. At maganda po ang binigay niyang diwa sa ating paksa ngayon, kung saan po ang ating paksa ngayon ay sila iyong inibig. Kung paano po binigyan diwa ng ating kapatid na Renato, at ang buod na po binigay niya sa atin, gusto ko pong ulitin. Po. Sabi niya, ang magulang laging iniibig kanilang anak. Po. Ganon din ang ating Panginoon. Po. Na kanyang isinugo ang kanyang bugtong na anak upang kanyang tubusin ang ating mga kasalanan. So ito po ay naglalarawan sa atin kung paano talagang ang isang magulang, mga kapatid, ay gaano man kalaki ang nagawang pagkakasala ng kanyang anak, ay nagagawa pa rin nating patawarin dahil sila'y ating mahal. Po. Kaya sa ating mga magulang ngayon, kung minsan po ang mga anak natin ay naging pasaway, pero dahil sila'y ating inihibig, mahal nating ating mga anak, ay lagi nating binibigyan ng pagkakataon upang magbago, po, upang lalong ayusin ang kanyang pagkakamali. Gayun din po ang Panginoong Diyos, kung saan po ay lahat ng mga pagkukulang natin, po, nagagawa nating pagkakamali, ay binibigyan po rin tayo ng tsansa para ating maibago, maiusto ang mga pagkakamaling ginawa natin. Gayun din sabi niya, doon lang tayo, at sabi niya sa mga kautusan na dinala ng ating paksa, ay doon lang po tayo mag-focus ang pag-ibig. Po. Ang lahat ng mga bagay na nakikita natin sa mundo, po. Pag dito tayo nag-focus dito sa pag-ibig na sinasabi ng ating paksa, ay lahat ng mga bagay na gusto ng Diyos, po, magagawa na natin. Po. Pag mayroon tayong pag-ibig sa ating kapwa, unang-una sa ating kapwa, dahil hindi natin magagawang mahalin ang ating Panginoon pag ang ating kapwa ay hindi nating gawang o hindi tayo nagmamahal sa ating kapwa, po, na ating nakikita. Paano pa ang Diyos na hindi nating nakikita? Po. At gayon din, sabi niya, kung gagawin natin ang mga utos na ito, ay mananaan ng kanyang pag-ibig. Po. So lahat ng mga utos na sinasabi ng ating paksa ngayon ay ang binigyan diwa ng ating kapatid. Pag ito po ay ating ginawa, ay ang Diyos, ang pag-ibig ng Diyos ay palaging nasa atin. So ito po ang binigyan diwa ng ating kapatid sa ating paksa ngayong araw na ito. Gayon din po ang dala ng Banal na Batlaya, kung saan po ay sabi niya, ito po talagang dapat nating tandahan lahat ng mga lumalabas sa ating mga pintuan, sa ating mga huwag katamo po nga sbook, po, ay talagang dapat ay walang masasaktan, po. Walang, pero kung minsan hindi mo maiwasan sa mga ebangelista natin, po, mga talateksto natin, kung minsan nakakapagsalita silang numisan dahil di nila sinasadya, mayroong nasasaktan. Po. Ito po ay magbibigay sa atin, lalong-lalo na sa ating mga mananampalataya, na talagang kailangan po nating marinig ng ating pagkakamali, po, para maiusto natin kung ano man ang nagawa nating pagkakamali, na magbibigay sa atin ng lalong lakas para tayo lalong makagawa sa ating mga tungkulin. Po. At ang palaging inuutos ng Banal na Batlaya sa atin, dahil po ang panahon ngayon ay talagang iba na po ang ating panahon ngayon, dahil ang lahat ng mga kalamidad na dumarating sa atin, po. At sabi niya, kailangan palagi tayong nananalangin, yung mga binigay niyang nobena sa atin, palagi natin pong ginagawa, dahil ito po ay makakatulong sa atin, lalong-lalo na sa ating panahon ngayon. Po.
At naririnig po natin sa ating mga siyentipiko, sa ating material, no po, ating bansa, kung saan po, kung minsan, ewan ko lang kung tinatakot nila ang mga tao dahil po ang sinasabi nilang ang the big one. No po. Siguro po narinig nyo na ito at napapanood nyo sa television na pag dumating po ito, malaking lindol na darating ito. Kaya ang utos po sa atin ng Banal Batlaya, gawin po natin yung mga abilin niya. Palagi po tayong nagnonobena. Kung hindi man po tayong makapunta dito sa simbahan, sa ating sentro, sana po sa ating mga bahay. No po. Dahil ito po ay isang paraan upang kung ano man ang darating na pagsubok sa ating buhay at lalong-lalo sa ating mga kalamidad na dumarating ay maiwasan natin. No po. At ngayon po ay gusto ko rin na ipahalala no po, sa ating mga kapatid na dahil wala po tayong pending na pinag-aaralan, pinag-uusapan no po. At noong pong nakaraang convention natin, lahat ay nag-report po sa kanilang mga financial